Hi guys! Magandang gabi! Welcome to my channel. Ngayon po ay magluluto ako ng binagoongang karne ng baboy. Bali, yung recipe na ito ay nakuha ko kay Idol Rafi Tulfo. Yes! Shout out po Idol Rafi! Salamat po sa recipe nyo! Naka-home quarantine ako. Bali, 9th day of quarantine. So, wala akong magawa. Nood lang ako ng nood ng YouTube videos. Hanggang sa napanood ko ang video ni Idol Rafi na nagluluto ng binagoongang karne ng baboy. At ngayon, magluluto na ako sa wakas. Okay guys, simulan na natin. Ito ang mga ingredients na kailangan natin sa ating binagoongang karne ng baboy. Karne ng baboy, sibuyas, bawang, siling haba, alamang or bagoong, talong, at niyog para sa ating gata. Ayan, niyog pa talaga siya ha. Ilagay ang karne sa kaserola. Lagyan ng patis. Konti lang po yung ilagay. Tapos, lagyan ng tubig. Yung katamtaman lang. Isa lang, takpan, pakuluan hanggang sa lumambot. Habang pinapakuluan ang karne, magbunot ng niyog at saka kudkudin na din. At dahil hindi ako marunong, si mama na pang gumawa. Thank you, mother! Kayo ha, kung niyo akong gayahin, kayo ang gumawa, o di kaya bumili na lang kayo ng ready-made. Habang kinukudkod ang niyog, hiwain po natin ang talong. Meanwhile, Prituhin ang talong. I-check ang karne kung malambot na ba. Medyo malambot na. Kunti pa. Baliktad rin. Simulan na natin. Lagyan ng mantika ang kawali. Pag mainit-init na po yung mantika, igisa po yung bawang at saka yung sibuyas. Unahin po yung bawang. Pwede din naman pong unahin yung sibuyas. Kayo pong bahala. Next po, igisa na natin ang alamang sa bawang at sibuyas.
itsura niya habang ginigisa. Ngayon, ilagay ang gata. Depende po sa inyo kung gaano karaming gata. Syempre po, at yung katamtaman lang, di ba? Alangan naman pong lumulutang siya sa gata eh. Pangit naman tingnan. O, ayan. Lagyan na po natin ng asin. At saka pwede nyo ding lagyan ng ibang panimpla. Depende po sa inyo, depende sa panglasa nyo, at saka sa pagtimpla nyo. Ako kasi, naglalagay ako ng betchin o di kaya magic sarap. Haluin na po natin para matunaw ng maigi yung panimpla. And then, ilagay na po natin yung karne. Ito po yung pinakuluan natin kanina. Malambot na po siya. Ayan, haluin na po natin para yung lasa po pumasok talaga mismo sa karne. Okay. Itong Sarap-sarap. Tikman nyo po ha para malaman nyo kung ano ng lasa. Pwede kayong magdagdag ng asin kung kulang. Katulad ng sa akin, dinagdagan ko po ng asin at saka nung betchin. Pasensya na po kayo sa background sound ha. Si mama ko po yan. Ang daming sinasabi. Haluin nyo po ulit and then takpan. Hayaan nyo pong kumulo ng mga 2 minutes. Ayan na. Haluin. Tapos, ilagay na po natin yung talong. Yung pinrito natin kanina. Ayan. Tapos na po. Lasahan nyo po ulit. At kung okay na, turn off the heat na po tayo. Okay na po tong sa akin. Ito na po ang aking finished product. Ang aking binagoongang karne ng baboy ala Idol Rafi Tulfo.